Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Fernanda from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe on my channel and hit the bell icon for the video updates. Kung meron kayong time, please watch my video below on how to making money online at iba pa guys. So kung meron pa kayong time, please watch all my social media above my videos like Twitter, Facebook, Pinterest, Instagram, and another website. So guys, ayan, before tayo mag-proceed, paki-ano lang po guys, please click like on my Facebook page also. Ito po yung pangalan ng Facebook page ko is Unified Products and Services France. So, paki-click lang po yung like guys sa Facebook page ko para po na maka-notify kayo kung ano ba yung mga video ko o mga post ko dito sa Unified Products and Services France. So, kasi guys, ito po yung pangalan ng Facebook page ko kasi nandito po ako sa France nakatira. But anyway, member ako ng Unified Products and Services. Lalo na po kung sino yung naghahanap ng extra income. So, please like my Facebook page. So, nandyan po yan sa nandyan po yan sa, anong tawag yun, sa description ko na nakasulat, yung Facebook page ko, kung gusto ninyo na naghahanap kayo ng extra income, so ito na po guys, yung mga kasagutan ninyo, yung mga dasal ninyo noon at hanggang ngayon. So, ito po yan guys ha. Ito po yung mga Facebook page ko. Pagkatapos yan guys, ang tawag yun, proceed tayo to our topic. So, yung topic po natin guys is yung Libreng 20 euro people money sa paglalaro lang ng app. Paano ba yan? So, ayan guys, punta tayo dito sa Applam. But before that, punta kayo dito sa Google Play Store. Sasandali lang. So, dito, isi-search po ninyo yung Applam. So, Applam yan. Search ninyo yan. Tapos, ayan, ito po yung Appplay. Welcome to Libreng. Discover.
paano. So, ayan guys, punta tayo. Example lang po guys ha. Punta tayo, laro tayo dito. Maglalaro ka lang. So, yun po yung mga apps ko na na-install ko po dito sa feature sa loob ng app lang. So, gusto ko po guys, kasi kayo, di ba, baka naglalaro kayo ng Coin Master, yan na lang po kayo dito sa app lang para po na maka-earn kayo ng coins. So, ayan. Dito tayo sa loob. Kasi
Today, nakaano ako ng 2,748 coins. So, ayan po, nagdagdagan po yung coins ko dyan na nagiging 63,564 coins. And then, pagkatapos yan, halimbawa guys, to the payout, so ganyan po. So, hanggang ano lang po ako, 5 euro lang muna. So, tatapusin ko o hanggang talaga ito ipunin ko hanggang 20 euro. 20 euro. So, halimbawa guys, kung gusto ninyo withdraw, payout, sandali, i-click lang po yan. And then payout. So, pag payout, PayPal, you will receive your PayPal credit after the payout is successful. The credit will be sent within 7 business days to your account. So, ganon. Pero ako, i-oponin ko muna guys hanggang umabot talaga ng 20 euro. So, depende na po yan guys kung ano ba talaga yung gusto nyo. PayPal or Amazon or iTunes or Jalando. Dito. So, yun po guys. So, sandali lang. Balik tayo dito. So, yan po yung payouts. And then, yung my apps. So, ayan. Tingnan ninyo. Nakakuha ko ng coins. So, ayan po guys, yung mga ano ko lang, yung apps. Kasi marami yan guys. Depende na po yan kung anong na-offer ninyo na mga apps. So, yan pero ako, hindi talaga lahat yung ini-install ko. Yung ano ko lang, gusto ko lang. Diba? So, yun lang po guys. Yun lang talaga. Ito, i-app lang, i-install ninyo sa Google Play Store, and then, i-connect po ninyo yung Coin Master, i-install ninyo, i-connect ninyo dito, and then, sa iba't ibang mga apps na yan, kung anong gusto ninyo. So guys, hanggang dito na lang po itong video ko. Sana nagiging interesado kayo dito sa paglalaro ng app. Libre lang po dito. Libre lang talaga. Pero dapat lalaro ka. Kailangan gawin mo na maglalaro ka sa ito, yung mga apps na yan na gustong-gusto ninyo. So guys, thank you for your watching. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe on my channel and hit the bell icon for the video updates. So guys, thank you for watching and bye for now.